Magandang araw sa inyo. It's another tutorial for Physics 1 at ang topic natin ngayon ay second condition of equilibrium. So, ano ba ang second condition of equilibrium? It states that a rigid body in equilibrium do not have the tendency to start rotating in any point, hence the sum of the external torque must likewise be zero in any point. Ibig sabihin lang nun, dapat lahat ng summation ng torque ay equal sa zero. Yun ang ibig sabihin ng second condition of equilibrium. At papasok din dito yung formula ng first condition of equilibrium wherein lahat dapat ng summation ng forces ay equal sa zero. Okay? So, ibig sabihin, sa dalawang formula lang na ito, papasok yung buong topic na ito. So, mamaya, pag nagsagot tayo ng mga problem, doon yung makikita kung paano ginagamit yung mga formula na ito. Okay? So, sumunod na term is center of gravity. It is the point at which its weight may be considered as acting, or it is the point in or near the body at which the gravitational potential energy of the body is equal to that of a single particle of the same mass located at the point and through which the resultant of the gravitational forces on the component particles of the body acts. So, ibig sabihin lang nun, para mas madali mo maintindihan kung anong center of gravity, let us say, meron kang isang stick at ang haba nun ay 5 meters. Sabi niya, ang pinakabigat daw ng bagay na yon ay nasa pinakagitna niya. So, kung 5 meter ang haba ng stick na yon, ilalagay mo yung pinaka-weight niya sa pinakagitna. Okay? So, that is 2.5. So, ibig sabihin, dyan sa point na yan, ang tawag mo dyan ay center of gravity. Okay? Dyan siniset yung pinakabigat ng object. So, ibig sabihin, kahit anong material ang ibigay sa'yo, basta alam mo yung haba niya, ang pinakabigat nun ay laging nasa pinakagitna niya. Okay? And that's what you call center of gravity. Okay? Okay, let's have an example para dito sa topic na ito para maintindihan ninyo kung paano ginagamit yung mga formula. So, sa problem number 1, a uniform beam weighs 300 pounds and holds a 600 pound weight as shown in figure 6.1. So, find the magnitude of the forces exerted on the beam by the two men supporting at its end. So, ibig sabihin, ang pinapahanap lang sa'yo ay yung in-exert na pwersa nitong dalawang tao na ito sa pagbubuhat ng beam na yun at saka ng bigat ng box na yun, which is 600 pound. Okay? So, let's answer this problem para maintindihan ninyo kung paano ginagamit yung formula kanina. So, bago natin masagutan ito, kailangan lagyan muna natin ng pre-body diagram yung diagram para mabuo natin yung mga formula. Okay? So, itong tao na to ay nag-exert ng upward force. Okay? So, let us say, i-assume natin na F1 yan. Okay? So, kaya siya upward kasi yung puwersa niya ay pataas kasi para mabuhat niya tong bigat ng beam na to at saka nitong box na to, dapat mag-exert siya ng puwersa pataas. Okay? So, ganun din tong pangalawang tao na to. Mag-exert din siya ng puwersa pataas para mabuhat niya itong beam na to at saka itong box na to. At i-assume natin yun na F2 yun. Okay? Tapos, ang direction ng bigat nitong box na to ay pababa. Okay? So, let us say, i-assume natin na weight 2 yun. Okay? Tapos, sabi niya, kanina, doon sa definition ng term, ilalagay natin yung pinakabigat nung object sa pinakagitna niya kung saan yung center of gravity niya. Okay? So, ibig sabihin, ang haba nitong beam na to ay 1 feet. So, ibig sabihin, ilalagay mo yung weight niya sa pinakagitna. Okay? And that's what you call the center of gravity. So, that will be weight 1. Okay? So, ibig sabihin, ang haba na lang nito sa kabilang side ay 0.5. Okay? 0.5. Okay? So, dito rin sa kabila, ang haba rin dun ay 0.5. Okay? 0.5. Okay? So, ito yung mga pwersa na nag-a-act dito sa diagram na ito. So, ang unang gagawin natin, gamitin muna natin yung formula sa first condition of equilibrium. Baka dun sa formula na yun, makuha na natin kagad sa F1 o sa F2.
Okay? So, magsasummation tayo ng vertical forces kasi lahat ng puwersa dito ay puro vertical. So, dalawang pataas at dalawang pababa. So, sabi natin lahat ng puwersa papuntang upward and going to the right positive and lahat naman ng going downward and going to the left ay negative. So, magiging formula mo dito, magiging F1 plus F2 minus ng weight 1 minus ng weight 2. Okay? So, kaya ito yung naging formula niya. Okay? F1 plus F2 kasi silang dalawa ay upward kaya positive. Tapos si weight 1 tsaka si weight 2 ay negative kasi o minus kasi sila ay pababa. Okay? So, lahat ng summation ng forces ay equal sa 0 para masabi mong nasa equilibrium. Okay? So, si 300, yung negative 300 tsaka negative 600 at transpose natin sa kabilang side magiging positive 900. Okay, so, makakabuka ng formula which is F1 plus F2 is equal to 900 pound. Okay, so this will be our first equation. Kasi dyan sa unang try natin, hindi natin nakuha yung variable na F1 o F2. So, ibig sabihin, kung wala sa first condition, nasa second condition ang sagot. Okay, so, magsasummation tayo ng torque. Okay, so, pag nagsummation ka ng torque, kung saan lang meron pwersa na present, doon ka lang pwede magkaroon ng torque. Kasi, para magkaroon ng twisting o rotation doon, dapat may pwersang in-apply doon sa point na yon. Okay, so, ibig sabihin, pwede ka mamili kung saan point ka gusto mong maglagay ng moment. Okay, ang torque kasi o moment iisa. So, let us say, mas madaling mag-moment kung saan may nawawala. Para katulad nito, pag dito ako sa point na to, mag-moment, lahat ng torque kung saan ka nag-moment ay zero. Okay? So, ibig sabihin, makukuha ko si F2 kapag dito ako nag-moment sa point A. Okay? So, kapag dito ka naman nag-moment kay point B, ang makukuha mo naman si F1. Okay? So, kapag dito ka naman sa gitna nag-moment, ang makukuha mo si F1 tsaka si F2. Gagamit ka ng algebra, magagawa ka ng pangalawang equation, tapos gagawa ka ng elimination by substitution para makuha mo yung isa sa kanila. So, mas mahirap mag-moment kapag sa gitna. Okay? So, mas madaling mag-moment kapag end-to-end. Okay? So, let us say, dito ako mag-moment sa point A. Okay? Diyan. At lahat ng counterclockwise rotation ay positive. Okay? I-assume natin na lahat ng counterclockwise rotation ay positive. So, ibig sabihin, kapag umikot, okay, umikot siya ng pa-counterclockwise rotation, ang sasama sa direction mo ay si F2 at ang mag-o-oppose sa direction mo ay itong W sub 1 mo at saka W sub 2 mo. Okay? So, ibig sabihin, sa torque mo, ang positive equation ay si F2. Tapos, ang negative equation mo naman si W sub 1 at saka si W sub 2. Okay? So, sabi natin, kung saan ka nag-moment, lahat ng torque doon ay 0. Okay? So, let us say, dito tayo mag-moment kay A. So, let us say, moment at A. Okay? So, lagyan mo ng A dito para alam natin kung saan ka nag-moment. Okay? So, let us say, nag-moment ka kay A. So, F1, diba sabi natin, ang formula ng torque ay force times the lever arm, yung perpendicular distance. So, F1, tapos anong perpendicular distance dito sa reference point mo? 0. Okay? Kasi wala pa siyang distansya. So, ibig sabihin, 0 ka agad yun. Kaya sinasabi na kung saan ka nag-moment, lahat ng torque doon ay 0. Okay? So, minus, kasi opposing ka sa rotation mo. Okay? So, minus ng 300, okay? Yung weight, 300. Gaano kalayo ang 300 dun sa reference point mo? And that is 0.5. Okay? Kaya nakamultiply siya sa 0.5. Okay? Tapos, minus ulit. Kasi, opposing si weight 2 sa direction ng counterclockwise rotation mo. So, 600, okay? F, that is your weight 2, which is 600 pound. Gaano kalayo si 600 pound sa reference point? So, kung 0.5 to, di ibig sabihin 0.5 din to, at sabi natin ang direction, ang distansya ng 600 pounds sa B ay 0.25. So, ibig sabihin 0.25 din tong isa. Okay? So, lagyan natin 0.25. Okay? So, ibig sabihin, mula dito, yan, hanggang dito, ang distansya ng 600 pound ay
0.5 plus 0.25, that is 0.75. Kaya siya nakamultiply ng 0.75. Okay? Plus, okay? Kasi kaya plus, kasi siya ang sumama sa direksyon ng in-assume natin counterclockwise ay positive. So, plus F2, gaano kalayo ang distansya ni F2 sa reference point? And that is 1. Kasi 0.5 plus 0.5, that is 1. Okay? So, i-transpose mo lahat yung mga negative sign na yan sa kabilang side. Ang lalabas sa yung sagot doon ay F2 is equal sa 600 pound. Kasi dito 300 times ng 0.5 ay 150 na. So, ibig sabihin, kung 150 yun, 600 times 0.75 ay 450. So, kaya ang lalabas sa iyo ay 600 pound. Okay? So, dahil nakuha mo na si F2, substitute mo yan doon sa equation 1, makukuha mo naman si F1. So, F1 plus F2 is equal sa 900 pound. So, para makuha natin si F1, itatranspose natin si F2 sa kabilang side, magkukuha mong equation, F1 is equal to 900 minus F2. So, that would be 900 minus 600, and that would be equal to 300 pound. Okay? So, ibig sabihin, si F1 ay 300 pound ang binibigay na pwersa, tapos si F2 naman ay 600 pound. So, kung mapapansin mo, kung 300 ito, okay, 300 ito, tapos ito ay 600, okay, balance sila. Ang total pwersa sa upward ay 900. Tignan mo din yung pwersa pababa. Diba sabi natin ang bigat nung beam ay 300 pound. Tapos ang bigat naman ito ay 600 pound. So that is 900. So ibig sabihin, balanse. Nasa equilibrium sila. Okay? Okay, let's have another example. So, sa problem number 2, a ladder, less against a frictionless wall. So, the center of gravity is 7 meters from the bottom of the ladder, whose overall length is 25 meters, as shown in figure 6.2. So, the ladder weighs 70 Newton. Find the force exerted by the wall on the ladder. So, dito, sa problem na ito, pinapahanap ay yung normal force ng wall. Okay? So, sabi niya, nakaset daw yung pinakabigat nung weight ng ladder dito sa 7 meter. Okay? So, kapag walang sinabi kung saan nakalagay yung center of gravity, it is always at the center, sa pinakagitna niya. Okay? So, katulad dito, sa problem na to, sinabi niya na nakaset ang pinakabigat nung ladder na yun sa 7 meter. So, susundin mo yun kasi sinabi niya dun nakalagay. Okay? So, pinapahanap sa atin ay yung pwersa ang ini-exert ng wall dun sa ladder at yun yung normal force ng wall mo. Okay? Okay, let's answer this problem. So, bago natin ulit siya simula sagutan, kailangan gawin muna natin yung pre-body diagram. So, ang normal force ng wall ay pag ganito ang direksyon. Okay? So, yan yung normal force ng wall na pinapahanap sa atin. Okay? So, lagyan natin ang NW. Ayan. So, sabi niya, yung pinakabigat daw ng beam ay nakaset sa 7 meter. Kung saan yung center of gravity niya. Okay? So, yun yung weight ng ladder. Okay? Ladder. Okay? So, ano pa ba yung mga pwersang nagre-react dito? Yung normal force ng ground. Okay? So, lagyan natin normal force ng ground. Tapos, sabi natin, kung mag-slide itong hagdanan na to papunta dito sa side na to, ang frictional force mo ay papunta dito. Okay? So, dito, hindi na tayo maglalagay ng friction kasi sinabi niya frictionless yung wall. Okay? So, kung mapapansin mo, yan lang yung mga pwersa na nagre-react dito sa diagram na ito. So, para makompute natin yung normal force ng wall, hindi natin pwedeng gamitin yung first condition of equilibrium kasi mas magiging komplikado ang pagsosolve. Okay? So, ang pwede mo lang gamitin solution dito ay yung sa formula na second condition of equilibrium. Okay? So, let us say, para makuha ko itong normal force ng wall na ito, dito ako magmo-moment kay B. Okay? Kasi pag dyan ako nag-moment, zero na kagad itong dalawang variable na ito. Okay?
So, kung mapapansin mo, walang masyadong given na mga variable para ma-solve natin itong mga variable na to. So, dito ako mag-moment para automatic zero kagad itong mga variable dito. Okay? So, i-assume natin na lahat ng counterclockwise rotation ay positive. Okay? Wait lang. Positive. Okay? So, kung mag-moment ako, baby, ito yung magiging equation natin. Okay? So, moment at B ay equal sa 0. So, kung mag-moment ako kay B, pag umikot ng counterclockwise yan, ang sasama sa direction ko ay itong normal force ng wall at ang opposite sa direction ko ay itong weight ng ladder. Okay? So, siya ang positive tapos siya ang negative sa formula ng torque ko. Okay? So, ang formula ng torque force times the lever arm. Okay? So, ano ba yung normal force? Ito yun. Okay? Yan yung unang equation natin. Times the lever arm. Okay? So, paano nakuha yung 25 sine 40 degree? Kasi ito yung lever arm niya, yung perpendicular distance niya dito sa reference point na ito. Okay? So, kung mapapansin mo, etong leg na to ang kinukumpit mo sa triangle na yan. Okay? Given ka ng hypotenuse, which is 25 meter. At ang pinapahanap ay itong leg na ito. Okay? So, kung mapapansin mo, ang pwede kong gamitin na trigonometric function ay sine. Okay? So, sine. Okay? Sine ng 40. Okay? Wait lang. So, sine ng 40 degree, okay, is equal to opposite, okay, over the hypotenuse. Ano bang hypotenuse mo? Ito yon yung haba niya, which is 25 meter, okay? So, ilangin natin 25. So, ibig sabihin, ang opposite mo is equal sa 25 sine ng 40 degree. Okay? Pag kinross multiply mo ito dun sa kabilang side. Kaya naging 25 sine 40 degree ang lever arm niya. Kasi yan yung perpendicular distance nitong persa na ito. Okay? So, yan yung unang equation. Minus kasi siya yung opposing sa rotation natin. So, minus ng weight, ang weight natin, sabi natin, ang bigat ng ladder ay 70 newton. So, kaya 70 newton ito. Ita-times mo siya dun sa perpendicular distance niya. So, kung mapapansin mo, itong perpendicular, di ba? Yan. Yan ang perpendicular. So, yung haba niyan mula dito sa reference point ay ito din. Okay? Yan. Mula dyan. Yan. So, kung mapapansin mo, ito yung triangle na ngayon ang tinitingnan mo na to. Yan na lang. Yung triangle na ito. So, ang haba nun, yung hypotenuse nun, magiging 7 meter. Okay? Tapos, ito yung perpendicular distance na hinahanap mo. So, ibig sabihin yung perpendicular distance na hinahanap mo ay adjacent side. So, ang gagamitin mo ay cosine. Okay? So, dito natin ilagay. Cosine. Okay? Cosine ng 40 degree. Okay? Is equal to adjacent side, okay, yung hinahanap mo, over the hypotenuse. Ang hypotenuse na lang nito sa maliit na triangle ay 7. So, lalabas na ang adjacent side mo kapag kinross multiply mo si 7 sa kabila, magiging 7 cosine ng 40 degree. Kaya, ito yung lever arm niya, which is 7 cosine 40 degree. Okay? So, kapag tinraspos mo sa kabilang side yan, lalabas sa equation sa iyo ay ito na. So, ang normal force ng wall mo, that will be 7 cosine of 40 degree times 70 newton over 25 sine of 40 degree. Ang lalabas na sagot sa iyo doon ay 23.358 newton. Okay? So, kanina, hindi na natin sinama sa equation yung formula dito na normal force ng ground times ng distance ito at saka friction times nung distance niya. Kasi automatic na yun. Kung saan ka nag-moment, lahat ng torque doon ay zero. So, kaya hindi na natin siya sinama dito sa equation na to kasi zero na siya. Okay? Okay, let's have another example. So, sa problem number 3, the irregular board shown in figure 6.3 weighs 30 newton and the center of gravity is 1/4 of the way from the left end
and it is supported by two ropes. 49 Newton monkey is suspended at the center of the board. Determine the tension 1, tension 2, and the angle made by the left rope. So sabi niya, dito, ang bigat daw ng beam ay 30 Newton at ang bigat daw nitong monkey na to ay 49 Newton. Tapos sabi niya, nakalagay daw ang center of gravity ng bigat ng board na yon sa 1/4 of the way from the left end. So ibig sabihin kung 0.5 ito, ibig sabihin nandito siya nakalagay sa 0.25 nung bigat nung pinaka-beam mo. Okay? So, mamaya, pag ginawa natin yung free body diagram, makikita nyo yun. So, ang required dito sa problem na to, hanapin daw natin si T1, si T sub 2, at saka itong theta na ito. Okay? Okay, let's answer this problem. So, bago natin masagutan itong problem na ito, kailangan magawa muna natin yung free body diagram. Okay? So, dito sa diagram na to, ang tension 2 mo, ang direction dapat upward. Okay? Kasi para magkaroon ng tension doon, dapat magkaroon ng stretching. So, para ma-stretch yan, kasi hinihila yung tali na yung pababa, nung weight nitong monkey at saka nitong beam, dapat ang direction ng tension mo ay pa-taas, okay? Para magkaroon ng stretching force doon. So, ganun din si T1 mo, upward din. Okay? Tapos, ang bigat naman ng monkey mo, pababa. Okay? So, weight ng monkey. Let us say, weight 2 ito. Okay? Tapos, sabi niya, yung pinaka-weight ng beam mo nakalagay sa 1/4 of the way. Yun yung sinasabi kanina. So, ibig sabihin, yung weight ng beam ay nandito. Okay? So, weight 1. Let us say, assume natin yung weight ng beam ay weight 1. So, ibig sabihin, ito magiging 0.25. Okay? Wait lang, lalagyan natin ng value. 0.25. Okay. So, ito din, magiging 0.25 din ito. Okay. Ayan. Ayan. So, ito, 0.5 pa din yung haba na. So, kung mapapansin mo, si T2, yung vector na to ay nakatagilid. So, ibig sabihin, meron niyang vertical component at saka horizontal component. Okay? So, ito, i-assume natin na T2y. Okay? T2y. Okay? Tapos, ito naman, yung horizontal component niya, magiging T2x. Okay? Ayan. So, dito din, kung mapapansin mo, si T1 mo ay nakatagilid din vector na ito. Meron din siyang vertical component at saka horizontal component. So, pataas din yung vertical component nito. So, let us say, yun si T1y. Okay? Okay? Tapos, horizontal component niya. And that will be T1x. Okay? So, yan lang yung mga pwersa na nagre-react dito sa diagram na ito. So, ang unang gagawin natin, gamitin muna natin yung formula ng first condition of equilibrium. Mag-summation tayo ng horizontal forces at saka vertical forces. Tignan natin kung makukuha natin si T1 at saka si T2 doon. So, kung wala doon ang sagot, ibig sabihin, gagamitin natin yung formula para sa second condition of equilibrium wherein mag-summation tayo ng torque. Okay? So, let us say, magsasummation ako ng horizontal component. So, ang horizontal component lang dyan ay si T1x at saka si T2x. So, isang papuntang kanan, isang papuntang kaliwa. So, ang magiging formula mo, T1x minus T2x. Okay? So, ito yun. T1x minus ng T2x. Okay? Is equal sa 0. Kasi lahat ng summation ng forces ay equal sa 0 para nasa equilibrium siya. Okay? So, paano nakuha si T1 sine 30 degree? Kasi dito yon sa triangle na ito. Okay? Dahil ang hinahanap natin ay si T1x, ito yon. Yan din yung haba na yun, di ba? So, ibig sabihin adjacent side.
Ito pala yung angle. So, ibig sabihin, ang hinahanap natin ay opposite side. Okay? Kasi nandito yung angle niya. So, ibig sabihin, sine ang gagamitin mong trigonometric function. So, sine ng 30 degree is equal to opposite yung hinahanap mo, which is T1x over ng hypotenuse, which is T1. So, ang lalabas sa'yo doon para makuha mo yung opposite side, which is T1x, T1x is equal to T1 sine ng 30 degree. Okay? Kaya ito, yung T1x mo ay equal sa T1 sine 30 degree. Okay? Tapos, ito naman si T2x. Okay? Yan si T2x mo. So, dito, kung dito sa triangle na to, itong T2x na to, ito yun. Okay? Yan, yung haba na to. So, nandito rin yung theta mo. So, ibig sabihin, opposite side pa rin yung inaana mo, kaya sine pa rin ang gagamitin mo. So, sine theta is equal to opposite, that is T2x over the hypotenuse, which is T2. So, kaya ang T2x mo lalabas, T2 sine theta. Kaya naging T2 sine theta ito. Okay? So, transpose natin si T2 sin theta sa kabilang side. Ang lalabas na sagot sa iyo ay ito. Okay? So, T2 sin theta is equal to 0.5 T1. Kasi ang sin 30 ay equal sa 0.5. So, 0.5 T1 na. And that will be our equation 1. Okay? So, next, mag-summation naman tayo ng Fy. So, sa vertical forces, ang makikita mo lang vertical forces dyan ay si T2y, si T1y, si weight 1, at saka si weight 2. So, ibig sabihin, dalawang pataas, dalawang pababa. So, ibig sabihin, ang magiging equation mo ay T2y plus T1y minus ng weight 1 minus ng weight 2. Okay? So, ito yan. Pag nag-summation ka ng Fy. Okay? So, T1 cosine 30 degree plus T2 cosine ng theta minus 30, which is the weight 1, and then minus ng 49, which is the weight ng monkey, is equal to 0. Okay? Kasi lahat ng summation ng forces ay 0. Okay? So, kaya yun naging T1 cosine 30 degree, ito yung T1y mo, tapos ito naman ang T2y mo. Okay? So, si T1y, pag tinignan mo sa triangle, adjacent side. Okay? So, cosine ang gagamitin mo. Cosine ng 30 degree is equal to adjacent, that is T1y, over the hypotenuse, that is T1. So, para makuha mo si T1y, magiging T1y is equal to T1 cosine ng 30 degree. Okay? So, kaya ito yung equation niya. Yan si T1y. Plus, para makuha mo naman si T2y, dito ka naman sa triangle na to titingin. Si T2y ay adjacent side. So, ibig sabihin, cosine ang gagamitin mo. So, cosine theta is equal to adjacent, which is T2y, over the hypotenuse, which is T2. Kaya, ang T2y mo lalabas na T2 cosine theta. Okay? So, ito yun. Okay? So, itatranspose natin ngayon si negative 30 sa kabilang side, si negative 49 sa kabilang side, at saka si T1 cosine 30 degree sa kabilang side. So, ang lalabas na equation sa'yo doon, T2 cosine ng theta is equal to 79. Okay? Kasi magpa-plus tong 49 at 30 na to sa kabilang side, kaya naging 79. Minus ng 0.8661, kasi ang cosine 30 is equal to 0.866 na value. Okay? And that will be our equation 2. Okay? So, ibig sabihin, sa first condition of equilibrium, hindi natin nakuha yung variable na T1 at saka T2. So, ibig sabihin, isang solution lang ang pwedeng pagbigay sa atin ng sagot. And that will be the summation ng torque. Okay? So, magsasummation tayo ngayon ng torque. Okay? So, dito ako magmo-moment kay A. Okay? Pwede din dito ka sa kabila, kaya mas lalo magiging komplikado kasi dalawang nawawala kapag dito ka nag-moment, nawawala yung theta at saka si T2 sa part na yan. So, dito ako mag-moment para automatic, zero ka agad yung value dito. So, ibig sabihin, makukuha ko dito pag dito ako nag-moment si T1. Okay? So, dito kasi pag dito ako nag-moment sa B, dalawang may isang equation ako pero may dalawang unknown na lalabas, that is yung T2 mo at saka yung theta na ito nawawala. So dito tayo magmo-moment kay A para makuha natin si T1. Okay? So pag dito ako nag-moment kay A at i-assume natin na lahat ng
counterclockwise rotation ay positive. Okay. Ang sasama sa direction mo ay si T1y. Okay. Tapos, ang opposite sa direction mo ay si weight 1 at saka si weight 2. Okay? So, dito tayo ngayon magmoment. Okay. So, sa pag dito ka nagmoment, automatic yung torque dito ay 0 na. So, si T1, okay, si T1y, ang layo niyan dito, sabi natin, ang formula ng torque ay force times the lever arm. So, ang force mo dyan si T1y and that is equal to T1 cosine ng 30 degree. So, gano'ng kalayo si T1y dito sa reference point? That is 1. Kasi 0.5 plus 0.5, that is 1 meter. So, kaya, ito yung kinalabasan na equation mo. Okay? So, summation kay A, dito ka nag-moment kay A. So, si T1y, that is T1 cosine 30 degree, ang layo niyan dun sa pinaka-point na to ay 1. Kaya nakamultiply sa 1. Okay? Minus nung bigat nung monkey. Okay, dito tayo kay monkey. So, weight nung monkey, 49. Gano'ng kalayo si monkey dun sa reference point? And that is 0.5 meter. So, kaya nakamultiply ng 0.5 yan. Okay, minus ulit. Kasi opposing itong weight na to sa direction ng in-assume natin counterclockwise rotation. So, minus ng weight ng beam, that is 30. Ang layo ng weight ng beam na yun sa reference point mo ay 0.25. So, kaya ang multiplier niya ay 0.25 is equal to 0. Kasi lahat ng summation ng torque ay equal sa 0. Okay? Yan, 0. So, itatranspos natin ngayon itong mga variable na to sa kabilang side. Ang lalabas sa yung sagot doon ay T1 times 0.866 is equal to 32. Okay? So, pag sinimplify mo itong dalawang variable na to, ang lalabas sa iyo doon ay 32. At ang cosine ng 30 degree ay 0.866. So, i-divide both sides by 0.866. So, ito yung magiging equation mo. So, T1 is equal to 32 over 0.866. So, ang lalabas sa sagot sa iyo doon ay 36.952 Newton. Okay? So, dahil nakuha na natin si T1, so, ang gagawin natin is substitute natin itong value ng T1 na to sa equation 1 at saka sa equation 2. Okay? So, ang lalabas sa iyo doon sa equation 1, ito yon T sine theta is equal to 0.5 T1. So, T2 sine theta is equal to 0.5 times the value ng T1 na nakuha natin, which is 36.952. So, ang lalabas sa iyo doon, T2 sine theta is equal to 18.476. So, this will be our equation 3. Okay? So, isubstitute din natin yung T1 na nakuha natin doon sa equation 2. Okay? Ito yan, which is T cosine theta, T2 cosine theta is equal to 79 minus 0.866 T1. So, ito yung pinaka-equation nung equation 2. So, magiging T2 cosine theta is equal to 79 minus 0.866 times yung T1 na nakuha natin, that is 36.952. So, ang lalabas na sagot sa'yo doon, T2 cosine theta is equal to 47. And that will be equation 4. Okay? So, si equation 3 at saka si equation 4 gagamitin natin para ma-cancel out natin si T2. So, ang gagawin natin, i-divide natin yung equation 3 sa equation 4. Okay? So, that will be T2 sine theta over T2 cosine theta is equal to 18.476 over 47. Okay? So, itong T2 na to ay makakancel out. Okay? So, wala na yan. So, sine theta over cosine theta is tangent theta. Okay? So, 18.476 over 47 is 0.393. So, pag in-inverse tangent mo yan, makukuha mo si theta. So, ang inverse tangent ng 0.393 ay 21.45 degree. Okay? So, nakuha na natin si T1 at saka si theta. So, since nakuha na natin si theta, pwede mong gamitin sa equation 1 o kaya sa equation 2, parehas lang yung sagot na makukuha mo para kay T2. Okay? So, ang gamitin nating formula ay yung first equation, which is T2. Ito yun, T2 sin theta is equal to 0.5 T1. Okay? So, T2 sin theta is equal to 0.5 T1. Ang 0.5, pag multiply mo sa 36.952, ang lalabas sa iyo doon ay 18.476. Okay? So, para
para makuha natin si T2, i-divide natin both sides by sine theta. So, kaya ang kalalabasan nun, T2 is equal to 18.476 over sine theta. So, we substitute yung theta ang nakuha natin kanina. So, ang lalabas ay doon, 18.476 over sine ng 21.45 degree. So, ang lalabas na sagot sa iyo doon ay 50.524 Newton. Okay? So, dito, siguro, baka nagtataka ka, bakit, baka itanong mo, pwede ba, sir, na i-divide namin yung equation 4 sa equation 3? Pwede din yun. Ang lalabas lang sa iyo doon ay cotangent, tapos magre-reciprocal ka na naman ulit para bumalik ka dito sa pinaka-equation na ito. Okay? So, kaya, dinibay natin yung equation 3 kay 4 para mas madali kasi tangent kagad ang makukuha nating function. Okay? So, nagiging komplikado yung mga example na nakikita nyo. So, pahirap siya ng pahirap. So, kailangan lang ng maraming practice at maraming example na sagutan para maintindihan ninyo itong buong topic na ito. Okay? Okay, let's have another example. So, sa problem number 4, the horizontal beam shown in figure 6.4 weighs 200 pounds and its center of gravity is at its center. So, sa part A, find the tension in the cable and sa part B, find the horizontal and vertical components of the force exerted on the beam at the wall. Okay, so sa problem na ito, ang pinapahanap ay si tension T. Okay, at yung pwersa na ina-apply nitong wall na ito, which is the vertical force niya at saka horizontal force na ina-apply nitong pader. Yun yung hinahanap dito sa problem na ito. Okay? Okay, let's answer this problem. So, bago natin masagutan ito, kailangan magawa muna natin yung free body diagram. Okay? So, ang direction ng tension mo, pataas. Okay? Since, kung mapapansin mo, itong tension na to o itong vector na ito ay nakatagilid, meron siyang vertical component at saka horizontal component. So, i-assume natin na yung vertical component niya ay si TY. Okay? Tapos, ang horizontal component naman niya ay si TX. Okay? TX. Ayan. Tapos, ang direction ng 400 pound na weight na ito, pababa. So, i-assume natin na weight to ito. Okay? Tapos, sabi niya, yung pinakabigat daw ng beam na yon, yung center of gravity is at its center. So, ibig sabihin, nilalagay natin sa gitna yung pinaka-weight ng beam na ito, which is weight 1. I-assume natin na weight 1 yun. Okay? So, kung ang haba niya ay 4 feet, so, ibig sabihin ito, magiging 2 feet na lang. At 2 feet din ito. Okay? So, i-assume naman natin na yung ina-apply na horizontal force nitong pader papuntang kanan. Okay? Okay? So, assume natin na fx yun. So, kaya ako siya in-assume na papuntang kanan kasi yung horizontal component ng tension mo ay papuntang kaliwa. So, parang sinasabi natin na kaya nitong pader na ito na suportahan yung persang ibinibigay nung beam na ito papunta dito. Okay? So, i-assume naman natin na ang vertical force ng pader na to ay pataas. Okay? So, Fy. Kasi in-assume natin na kaya naman buhatin, kaya ng pader na to na suportahan yung bigat ng beam at saka nitong 400 pound na bigat na ito. Okay? So, pwede din kahit magkamali ka ng assumption nung direction nung pwersa mo dito. Tama pa din yung magnitude na makukuha mo, ang magiging sagot mo lang ay negative. Parang pag nakakuha ka ng negative na sagot, sinasabi niya lang sa'yo na yung assumption mo ay baliktad ang direction. Okay? So, ito lang yung mga pwersa na nagre-react dito sa diagram na to. So, pwede na tayong gumawa ng formula at gamitin yung formula ng second condition of equilibrium. Magsasummation tayo ng torque. Okay? So, dito ako magsasummation ng torque sa point na ito. Okay? Diyan, sa point na ito. Kasi may dalawang nawawala dito, si Fy at si Fx. So, automatic zero kagad dito. So, para ang una natin makuha ay si T. Okay? So, kung dito ako magmo-moment sa point na ito, okay, let us say point A ito. So, moment tayo kay A. Okay?
at i-assume natin na lahat ng counterclockwise rotation ay positive. So kapag nag-counterclockwise rotation ka, ang sasama sa direction mo si TY, okay? At ang opposite nun sa direction na yun, si weight 1 at saka si weight 2. So ibig sabihin, positive ang torque dito, negative ang torque kay weight 1 at saka kay weight 2. Okay? So ang magiging formula mo, TY, okay, times nung lever arm. So yung horizontal perpendicular distance ng TY mo ay ito mula dun sa reference point mo, and that is 4 feet. Okay, so ito yung equation ngayon. So ito yung TY mo. Okay? TY. Okay? So TY times ng 4. So TY times ng 4, yung lever arm mo ay 4 feet. Okay? So paano na ko yung T sin 36.87 na yun? Dito yung sa triangle. So kung mapapansin mo, ito yung TY mo. Okay? Yan, ito. Yan yung haba ng TY mo. Okay? So si TY sa triangle na yan ay sine. Okay? Opposite ang leg niya. So kaya sine ang gagamitin natin. So kung gagawa ka sine ng theta, okay? Sine theta is equal to opposite over hypotenuse, and that is TY, okay, opposite over the hypotenuse. Ang hypotenuse mo ay si T, okay? So ang lalabas sa iyo doon, TY is equal to T sine ng theta, okay? So since wala tayong theta given, leg lang. So pwede din yung leg ang gamitin mo. Pwede din gamitin mo kung hanapin mo yung angle. So pwede din, dahil given ang opposite side at saka adjacent side, ang gagamitin mo tangent. Okay? Towa. Tangent theta is equal to opposite over adjacent. So ang opposite mo is 3, tapos ang adjacent side mo ay 4. So ibig sabihin, lalabas dyan, tangent theta is equal to 0.75. Okay? Kasi 3 over 4 ay 0.75. Okay? So, para makuha mo si theta, kailangan lagyan natin 5. Yan, 0.75. So, para makuha mo si theta, ililipat mo yung tangent sa kabilang side. So, magiging theta is equal to inverse tangent ng 0.75. Okay? So, ang lalabas na sagot sa iyo doon, pag kinuha mo yung sagot, okay, lagay lang natin 5. Ayan. 0.75. Ang lalabas na sagot sa iyo doon ay 36. Okay? 0.87. Okay? Kaya, pag sinubstitute mo yan dito sa equation ng TY mo, magiging T sine ng 36.87, kasi ang theta mo na nakuha ay 36.87. Okay? So, yun yung value ng TY mo. That is equivalent to T sine ng 36.87 times yung lever arm, yun yung length, yung perpendicular distance ng TY mo from the reference point, which is 4 feet. Okay? Minus, okay? So, sabi natin, yung bigat ng beam ay 200. So, ito yun, weight 1. So, weight 1, that is 200. Gaano kalayo ang weight 1 mo dun sa reference point, that is 2 feet. Kaya, 200 times ng 2. Okay? This is your weight 1. Okay? Weight 1 times ng lever arm, that is 2 feet. Okay? So, minus ulit. Okay? Minus ulit ng 400. So, yun yung weight 2 mo. Okay? So, si weight 2 times ng lever arm mula dun sa reference point mo ay 4 feet. Kaya naka-times 4 yun. Okay? So, sabi natin, lahat ng summation ng torque ay equal sa 0. Okay? So, 0 na yung summation ng torque mo. Itatranspose natin to sa kabilang side. Okay? So, 200 times 2, that is 400. Tapos, 400 times ng 400 times 4, that is 1,600. So, magiging 2,000 yun. So, pag nilipat mo yan dun, magiging 400 plus 1,600 over ng 4 sine 36.87 para makuha natin si T. Okay? So, ang lalabas na sagot sa iyo dun ay 833.33 pounds. Okay? So, now,
Magsasummation naman tayo ng Fx, yung horizontal forces, para makuha natin tong Fx na hinahanap natin. Okay, so kung makikita mo, si Fx papuntang kanan, tapos si T sub x naman ay papuntang kaliwa. So, magiging summation ng Fx mo, magiging Fx minus ng Tx. Okay? So, kaya ito yung naging formula. Fx, summation ng Fx is equal to Fx, okay, positive, minus ng Tx mo. So, ito yung Tx, which is T cosine theta. Okay? Yan si Tx. So, kaya naging T cosine theta sa triangle, kung mapapansin mo, ito yung Tx mo. Yan, yung haba na yan. So, adjacent side. So, ibig sabihin, cosine ng na trigonometric function ang gagamitin mo. Cosine theta, okay, is equal to adjacent. Anong adjacent sign mo? That is Tx. Okay? All over ng hypotenuse mo. That is T. Okay? So, pag kinuha mo yan, kinross multiply mo sa kabilang side, ang Tx may equal sa T cosine theta. Kaya naging T cosine theta to. Okay? So, since lahat ng summation ng forces ay equal sa zero. Sa first condition of equilibrium, so zero na ito. Okay? So, i-transpose mo ngayon yung T, negative T cosine theta na yan sa kabilang side. Ang lalabas na equation sa'yo, Fx is equal to T cosine theta. So, we substitute yung nakuha nating sagot na tension, which is 833.33, okay, cosine ng tetang nakuha mo, which is 36.87. Ang lalabas na sagot sa iyo doon ay 666.66 pound. Okay? So now, para naman makuha natin yung si Fy, since na ito ay vertical force, magsasummation tayo ng lahat ng puwersa sa y-axis. So, kung mapapansin mo, ang mga vertical force lang dito, si Fy, si Ty, si weight 1, at saka si weight 2. So, dalawang pataas, dalawang pababa. So, magiging equation mo dyan, Fy plus Ty minus weight 1 minus weight 2. Okay? So, ito yan. So, summation ng Fy is equal sa Fy, positive, kasi pataas. Tapos, si Ty, that is T sine theta. Okay? That is your Ty. Okay, lagay natin yan, Ty. Yan. Minus ng bigat ng beam, that is 200. Minus ng bigat ng supported ng beam ay 400 pound. Okay? So, kaya minus 200 minus 400 is equal to 0. Okay? So, si Ty, kaya naging T sine theta. Kasi, kung mapapansin mo, dito ulit sa triangle, opposite side siya. So, gagamit ka ulit na naman ng sine. Okay? Sine theta. Okay, sine theta is equal to opposite, that is Ty, okay, over ng hypotenuse mo, which is T. So, kaya ang Ty mo, lalabas, pag in-ross multiply mo yan doon sa kabilang side, Ty mo ay equal sa T sine theta. So, kaya naging T sine theta to sa equation mo. Okay, so, sabi natin, lahat ng summation ng forces ay zero sa first condition of equilibrium. So, zero na yan. So, itatranspose natin lahat yung term na yan sa kabilang side. Ang may iwan lang sa side na to ay si Fy kasi yun yung hinahanap natin. So, ang magiging equation mo, ito yan. Okay? So, Fy is equal to 600 minus T sine theta. Kasi itong 200 na to magiging positive doon. Si 400 doon magiging positive doon. Kaya 200 plus 400 is 600. Okay? So, 600 minus T sine theta. So, we substitute the data. So, magiging 600 minus nung tension mo, that is 833.33 sine ng theta mo na nakuha kanina, which is 36.87. Ang lalabas na sagot sa iyo doon ay 100 pounds. Okay? Okay, let us discuss center of mass. Ang definition nito, it is the point about which a product of the mass and the moment arm sum up to zero. Or, it is the point at which the mass of a system could be concentrated without affecting the behavior of the system under the action of external linear forces. Or, if the acceleration due to gravity has the same value at all points on a body, its center of gravity is identical to its center of mass. Okay? So, para maintindihan mo kung ano bang ibig sabihin ng center of mass, gawa tayo ng diagram. So, para mas madali mong maintindihan kung anong definition ng center of mass. So, ito, let us say, meron tayong rectangle, okay? Tapos,
Let us say naglagay ka ng mga pabigat. Let us say yung rectangle na yun ay lamesa. Okay. Tapos may mga bigat yan. Naglagay ka ng mga different object yan na iba-iba ang bigat. Okay. Ang ibig sabihin ng center of mass, parang yan yung pinaka gitna kung saan lahat ng bigat na to sa loob na to naka-concentrated dun sa point na yon. Okay? So, let us say na nung kinuha mo nandito sa point na to. Yan. Okay. Yan. Let us say dyan nakalagay yung center of mass mo. Ibig sabihin, yan yung pinaka-sentro nung pinaka-bigat lahat nito na nakalagay dito sa rectangle na ito. And that's what you call center of mass. Parang, pwede kang magkunyari, let us say, isang lamesa to na may mga nilagay kang object doon, tapos ilalagay mo yung pinaka-tungkod niya doon sa pinaka-point na to kung saan balance lahat yon. At hindi malalaglag yung mga object na yun doon sa point na yun pag nilagay mo yung pundasyon doon. Okay? And that's what you call center of mass. Now, the formula para makuha mo yung center of mass, you have your XCM, that is, X, ang ibig sabihin ng CM ay center of mass, okay? At saka Y, CM. Kasi, kaya meron kang X and Y, kasi may point yun. Ito. So, pag pinlat mo yan, let us say, gumawa tayo ng Cartesian plane, okay? May location yan sa X at meron din yan location sa Y, okay? So, ito yun, yung X and Y na to. So, ang formula, para makuha mo yung location niya sa x-axis, that will be m1 x sub 1 plus m2 x sub 2 plus m3 times ang x sub 3 plus 2mn x sub n over the summation of the masses. So, ganun din. So, y, m1 y sub 1 plus m2 y sub 2 plus m3 y sub 3, 2mn 2 y sub n over the summation of the masses. So, ito yung formula lang gagamitin mo para makuha mo yung center of mass. Okay? Okay, let's have an example para maintindihan nyo kung paano ginagamit yung formula sa center of mass. So, sa problem number 5, determine the center of mass shown in figure 6.5. So, ito yung diagram na ibinigay sa'yo. Hanapin daw natin kung nasaan yung center of mass nitong apat na mass na ito na nakalagay dito sa rectangle na ito. Okay? Okay, let's answer this problem para maintindihan ninyo kung paano ginagamit yung formula sa center of mass. So, ito yung given na diagram sa atin kanina. So, bago natin magamit yung formula, kailangan may ilagay muna natin yung mga coordinates kung saan nakalagay itong mga masses na ito. Okay? So, dito, si M1 mo, kung mapapansin mo, ang haba ng x-axis mo dito ay hanggang 5 cm. Tapos, ang taas naman ng y-axis mo ay hanggang 2 cm. So, dito, ang coordinates ng M1 mo nakalagay sa 1, okay? Kasi 1 yung haba niya dito sa x, tapos ang y niya 0, okay? So, 1, 0 ito ang coordinate niya. Okay, 1, 0. Okay. So, dito naman sa M2, ang x mo, mula dito sa origin na gandun, ang haba nun ay 5. Okay? So, lagay natin 5. 5. Tapos, ang y mo, 0. Okay? Kasi wala siyang y. Okay? So, dito naman tayo kay M3. Ang coordinates nito, kung mapapansin mo, mula dito hanggang dito, yun ay 5. Okay? So, 5. Tapos, ang y-axis mo ay 2. Kasi mula dito hanggang dito, yun yung taas ng M3 mo. So, magiging 2 yung sa y-axis mo. So, 5, 2 ang coordinates niyan. Tapos, dito naman, ang coordinate naman ng M4 mo, mula rito hanggang dito, that is 1 sa x. Okay? So, 1 yun. Okay? Tapos, ang taas niya sa y, that is 2. So, ang coordinates nito ay 1, 2. Okay? So, pwede na natin gamitin yung formula kasi nakuha na natin yung coordinates ng bawat masses na ito. So, para makuha natin yung center of mass sa x-axis, ito yung formula, that will be m sub 1 times x sub 1 plus m sub 2 times x sub 2 plus m sub 3 times x sub 3 plus m sub 4 times x sub 4 over the summation of the masses. Okay? So, m1 mo, that is 10 gram. So, ang x mo, that is 1. So, kaya nakamultiply ng 1. Okay? Tapos, m2 mo, 20 gram. Ito yun. Tapos, ang x mo ay 5. Kaya nakamultiply ng 5 ito.
Okay, so plus formula naman ng mass ng M3 mo ay 30 gram. Okay, ito yun. Tapos, ang X mo ay 5. So, kaya nakamultiply ng 5. So, plus M4. Ang M4 mo, that is 40 gram. Tapos, ang X mo naman ay 1. So, kaya 40 gram times 1 over yung buong summation ng masses, that is 10 plus 20 plus 30 plus 40. Okay? So, lalabas na sagot sa iyo doon ay 3 cm pag in-evaluate mo yung equation na ito. Okay? So, doon naman tayo sa center of mass sa y-axis. So, ang formula nun, M1 times y sub 1 plus M2 times y sub 2 plus M3 times y sub 3 plus M4 times y sub 4 over the summation of the masses. Okay? So, y ito. Okay? So, y. Correct natin yan. Y. So, y. Ang M1 mo, that is 10. Ang coordinate sa y sub 1 mo ay 0. Kaya 10 times 0. Okay? So, plus, ang M2 mo, that is 20, ang y-axis nun, o y sub 2 nun, ay 0. So, 0 na ito. Okay? Plus, ang M3 mo, that is 30 gram, ang y mo ay 2. Kaya, 30 times 2. Okay? Plus, M4 mo is 40 gram. Okay? Tapos, ang y nun ay 2. So, kaya 40 times 2 over the summation of the masses, that is 10 plus 20 plus 30 plus 40. Okay? So, pag in-evaluate po itong equation na ito, ang lalabas na sagot sa iyo doon ay 1.4 cm. Okay? So, kung ipa-plot mo yan dito sa drawing, let us say, sabi niya 3 cm yan. So, kung 5 ito, lalabas ang mga 3 cm mo ay nandito. Okay? Diyan sa point na yan. Let us say, so, 1, 2, 3. So, i-assume na lang natin. O, dito, mga, dahil 4 ito, kalahati niyan, ako dito tayo sa point na to. Kasi kalahati ng 4 ay 2. Tapos, 1 cm ito. So, yan yung plot mo sa X. Tapos, sabi niya, 1.4 cm ang Y mo. So, kung 2 ito, so, kung nandito sa gitna nito ay 1.1, so, ibig sabihin nandito yung 1.5. So, i-assume natin somewhere dito. Okay, so, dito yan. Ibig sabihin, yan yung pinaka-center of mass nitong apat na masses na to. Parang pwede akong maglagay ng isang stick dyan, tapos lahat dyan balanse. Eh. Hindi sila malalaglag dun sa isang box na ito na nakalagay dyan. Okay? So, I guess that's it. Sana marami kayong natutunan. I see you again for another tutorial. Don't forget to like and subscribe. And keep safe and God bless. Until next time, bye-bye.